guys! Welcome back to our channel, Kumaring Bebet TV! For today's video, ay gagawa tayo ng DIY hanging container. So, may mga ganito ba kayong mga container sa inyong tahanan? Mga tira-tirang container na pinaghatian ng yung pinagkunan ng lagayan ng mga halaman? So, ito ay pwede pa na mapakinabangan, ha? So, huwag niyong itatapon. Halina't ating gawa ng paraan para ating pang mapakinabangan. Gagawa tayo ngayon ng DIY container, hanging container, okay? Kung bago ka pa lang sa channel ko, ay huwag mo munang kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pakipindot mo na rin yung bell para maging updated ka pag may mga bago akong videos na i-upload, okay? So, let's do this! So, umpisahan na natin. Dagkitan na natin ang kandila at umpisahan na natin magrosaryo. Laman, buto, buto, laman. Laman, buto, buto, laman. In Visaya version naman. Onod, bokog, bokog, onod. Bokog, onod, onod, bokog. Ow! Charot lang. So, ito ang ating materials pala na gagamitin. Kandila and gunting, no? So, dito natin nilagay ang kandila para safe. Ayan, sisindihan natin. Tapos itong gunting ay ating papainitin at ito ang ating gagawing pambutas nitong ating recycled container. Recycled bottle container. Okay? So, papainitin lang natin siya. Ayan. So, yan ay maitim na ang dulo ng gunting ko at kakabutas ko rin ng ibang bottle. Plastic bottle. Ayan. So, papakita ko na sa inyo ngayon kung paano ako nagbubutas ng aking mga recycled container. So, dahil wala ako yung dekuryente na panggamit na pambutas, ha? So, ito laang, kandila laang ang aking ginagamit ngayon. So, dahil hindi pa nakabili at wala pang budget para doon. So, ito muna, ayan. Ayan. Ayan, mabilis lang din itong pambutas. Ayan guys, butas na agad. Diba? So, ayan, bubutasan lang natin yan. Dahan-dahan lang sa pagbutas kasi pumipiglas yung container. Paminsan-minsan ay pumipiglas at talagang ingat lang sa pagtusok. Ayan. So, atin nang bilisan na pagbutas, okay? Let's do this. She's the it girl, the one to know. Out of your dreams, she makes it known. She's A-list, but no one knows what I know, what I know. She'll chew you up and spit you out. She'll take your soul without a doubt. She'll break your heart, cause no one knows what I know, what I know. I know what she has to hide. She will cut you deep inside. You should turn it on, cause you don't know what's behind those blue eyes. What's behind those blue eyes? What's behind those blue eyes? She's turning heads and taking names,
but in her mind it's all a game. She'll make you feel like you're the one, but you don't know what I know. I know what she's got for you. She will tear your world in two. You should turn and run, 'cause you don't know what's behind those blue eyes. I know what she has to hide. She will cut you deep inside. You should turn and run, 'cause you don't know what's behind those blue eyes. What's behind those blue eyes? What's behind those blue eyes? She's the it girl. So ito na, tapos ko nang butasan yung recycled bottle container. So dito sa bandang ibabaw ay nilagyan ko ng 4 na butas para sa hawakan. Diyan natin ilalagay yung lubid na gagamitin natin ngayon ay lubid. Tapos dito sa baba, ang mga butas dyan ay naka-alternate. Tapos pati yung cover ng container ay nilagyan na natin ng butas, isang butas. At ito naman ang ating gagamitin ngayon, itong lubid. So, mas madami sa ginagamit ko ay alambre. Pero ito muna ang ipapakita ko sa inyo ngayon. Ito ay isang dipa na sukat at finold ko lang ganyan sa isang fold at sa itong sa ulo niya ay itatali natin siya ganyan para ayan ay magamit sa sabitan. Yan. So ayusin natin pag tali. Ayan. So ito na siya. Ayan, tapos yung dalawang lubid, yung dulo nun ay papasok na natin sa butas ng container. So, yung dalawang butas na extra na may butas dyan, kahit hindi natin ginagamit ay, pag may time din yan, may pwede din nating, kung halimbawa hindi maayos ang pagkahang, ay pwede din yung butas na yan ay lagyan mo ng panali para ma-straight yung container, no? Pwede din yan. Kaya nilagyan ko na agad ng 4 na butas kada corner ng plastic. So ito na. Itong dulo na ito ay papainitan natin ng apoy. Ayan. Dahil para mag-flat siya, no? Mag siya, yung papalaparin natin yung yung tali. Papalaparin natin yung dulo niya para hindi siya mag-hold siya doon sa butas, hindi siya matanggal, no? Siya yung magla-lock up ng butas, no? Para maayos yung pagkagawa natin. Hindi siya lumusot doon sa butas. Ayan. Tapos, nyo lang dyan, yan. Palaparin nyo lang, ayan. Ayan, para hindi siya matanggal sa butas. Sa kabila naman. Ayusin nyo lang paglagay. At ingat lang kayo sa paggamit ng lighter dahil mainit. Ayan. Dahan-dahan lang sa pag-press para maayos ang paglapad ng sinulid.
Ay, sinulid. Maayos ang pag, hindi lumusot yung natin, pantali. So, ayan. Dito pa, ayusin ko pa sa kabila dahil hindi pa masyadong malapad. Ganyan lang siya kasimple. Tapos, yung iba naman, ang ginagamit ko ay alambre naman ang nilalagay ko dyan. 3, naman yun. Isa't kalahating dipa ang aking ginagamit dun sa alambre at finold ko yon ng 2 fold. Tapos, tinatali ko yon sa ibabaw yung part na yon para may hawakan. At yung 3 naman ay sinusuksok diyan sa butas ng container. So, siya, may extra pa din yung isang butas ay hindi pa din na gagamit. Pang extra lang yon. So, ito na siya. Tapos na. Ayan lang. Ganyan lang siya kasimpleng gawin. Ito na ang ating recycled bottle container. Okay? So, sana ay may natutunan kayo ngayon. Thank you for watching! Bye! She's the it girl, the one to know. Out of your dreams, she makes it known. She's A-list, but no one knows what I know, what I know. She'll chew you up and spit you out. She'll take your soul without a doubt. She'll break your heart, 'cause no one knows what I know, what I know. I know what she has to hide. She will cut you deep inside. You should turn it on, 'cause you don't know what's behind those blue eyes. What's behind those blue eyes? What's behind those blue eyes? She's turning heads and taking names, but in her mind it's all a game. She'll make you feel like you're the one, but you don't know what I know.